Wala na ko ni Bagaryon. Bagaryon. Pasok na Jojo. Kuya Jojo. Easy to points. Kuya Gary na sundan na ko ni Bagaryo. Bagaryo pumukul ng 3 points. Cabrias. Cabrias sa ita. Wala ba na rin ba ni Kuya Bagal. Easy to points. Peralta Pasto Lesandra. Pangigot tumira. Easy to points. Iba Mario. Hello, wala pa rin ako ni Peralta. Peralta na pagdala na bitan mo na. Peralta Pasto Lesandra. Easy to points. Wala pa rin ako ni Lesandra. Pasto Peralta. Easy to points. Bagaryo Pasto Fabregas. Fabregas. Easy to points. Kapitro na bitawan naman ni Lesandra. Umigot. Lesandra. Easy to points. Fabregas dribble roll. Last 15 to shoot. Pasto Ayala. Easy to points. That's 5 seconds. Wala nang oras. Pumawal ng 3 points. Dedek na continue to shoot. Dedek tumanggap, tumira. Wala pa rin naman ni Pepito. Pepito. Easy to points. Dito dribble wala bita ni Amita. Amita. Amita Pasto. Talong bakto Amita tumira. Easy to points. Hindi ba Amita? Derek Pasto. Rodrigo Pasto. Warren. Easy to points. Hindi ba? Talong Pasto Raimundo. Pasto. Amita sa Talong Pasto. Amita Pasto. Pepito. Pepito. Easy to points. Last 15 to shoot. Pasto bro. Kuya Talong tumira. Easy to points. Sibagat. Wala pa rin. Nawalan Pepito. Tumira. Easy to points. Sibagat. Derek Pasto mo lang tumira. 3 points. Raimundo, iniisi ang bola Pasto, Amita, papawi! Talong, Pasto, Raimundo. Raimundo, Pasto, Pepito. Pepito, easy to points. Si Babay, manang-anang ni Derek. Lumawag ka last 45 seconds. Derek Pasto, Kuya Beloy, easy to points. Si Babay, Pasto. Talong, Pasto, Amita. Inulit! Points! Talong ka. Last 20 seconds. 5 plus sa basket. Inulit. Masyadong palapalo. 2 points. Last 1 seconds. Wala lang oras. Wilson na bola Pasto Bagaryo. Bagaryo, Pasto, Fabregas. Wala pa rin ako ni Yawa. Yawa ko. Nagap.
Issue 2 points. Pepito. Pepito, pass to the Los Reyes. Pass to Pepito sa gitna. Issue 2 points. Ito ba Pepito. Issue 2 points. Ito ba issue 23. Pass to Pepito. Kurang sa Ben. Pepito, pass to Derek. Derek, pass to Pepito. Pepito. Wala rin ang mali. Rodrigo. Issue 2 points. Igo Gabrigas. Gabrigas pass to Pepito. Pepito back to Gabrigas. Gabrigas bumabangga to Miray. Issue 2 points. Igo Lesson Robin ang sinakalaban. Number 20 Ripasto. Walang rin na ni Derek. Walang rin na ni Rodrigo. Issue 2 points. Walang rin na ni Pepito. Pepito. Issue 2 points. Ito ball. Wala na oras. Raimundo, tumira ako sa ni De La Rosa. Issue 2 points. Si Babay so. Bate Pasto. Kakario ka po sa kuha ni number 23. Tumira. Issue 2 points. Si Babay Pasto. Kuya Tolis Pasto. De La Rosa. Mahangga tumira. Issue 2 points. Si Babay Pasto Bagante. Bagante na agawa naman ni Lesandra. Lesandra na tayo. De La Rosa bawa ng bola. De La Rosa pasto Lesandra. Lesandra pasto Garataras. Pepito shoot. Pasto Pepito. Pepito. Pagbilas na gawa ni Pepito. Pepito. Dison pasto Rodrigo. Rodrigo. Tumira naman rin ang wali number 23. Sito po sa 77. Nagawa ng wali. Gagante. Gagante po sa mga pasto. Rodrigo. Rodrigo. Walang rin ang wali. Fabregas. Fabregas. Sito points. Walang rin ang rival ni Dixon. Dixon na bola ng wali. Fabregas. Fabregas. Sito points. Seconds. First throw, hindi pumasok. Second throw. Pasok. Last 20 seconds. Foul. First throw, hindi pumasok. Second throw. Walang rin na ako. 13 seconds foul. Pasok po rin. Last 10 seconds po sa nang inyong maririnig. Yeah.